Para sa kabataan, 1, 2, bantay ilog at lawa. 3, 4, sagipin ang gubat. 5, 6, tayo ay magtanim. 7, 8, ugaling magbago. 9, 10, ipamana ang mundo. Ako'y umusbong sa tabi ng pasig, nagisnan ng ilog na itim ang tubig. Lumaking paligid ng bundok na umuusok. Langhap na langhap ang amoy ng basurang bulok. Ito ang buhay ng anak ng Pasig, pa-swimming sa itim na tubig. Playground lang ang bundok na basura mo. Musika'y ng kotse at bangkano. Anak ng Pasig naman kayo. Kalat doon, kalat dito. Natakpan na ang langit kong ito. Nilason din ang ilog ko. Akala ko'y ganun talaga ito, hanggang nakakita ko ng lumang litrato. Di maniwalang Pasig din ang tinitingnan ko. Kaibigan, ano ang nangyari dito? Anak ng Pasig naman kayo, tapon doon, tapon dito. Di nyo alam ang tinatapon nyo. Ang bukas ay bukas ko at ng buong mundo. Huli na ba ang lahat? Patay na ba ang ilog at dagat? Kapag Pasig ay pinabayaan, parang bukas ang tinalikuran. Pakinggan nyo! Listen up! Come on! Kung gusto nyo, magagawa nyo! Anak ng Pasig naman kayo. Tapon doon, tapon dito. Anak ng Pasig naman kayo. Nilason nyo ang ilog ko. Anak ng Pasig, bakit ang tao ang legalig? Di nyo ba makita ang inyong paligid? Listen, look yo, listen to my rap now. Tingnan nyo nagbago sa paglipas ng time now. Recall! Di ba di ganyan ang itsura? Ngayon ang Pasig River tambak ng basura. At di ba sikmura? Pag napahinto ka, amoy ng ilog na mas maitim pa sa grasa. Wala nang pag-asa. Kung ang mga tao'y walang disiplina, walang konsyensya, walang pakialam. Ano ka mang, bakit di nyo alam? Habang sinisira nyo ang kalikasan, winawasak nyo kinabukasan ng kabataan. Ang pag-unlad, kumilos na baka mahuli ang lahat. Anak ng Pasig